Hello, Bing! Magandang araw mga bata, niimbang daw yung Bing. At tuyak manen, Teacher Raymart, siyak ti agbalin na maestroyo, nuawan kayo iti silid pagadalan. Ako si Teacher Raymart, ako ang magiging guro ninyo ngayong wala kayo sa silid aralan. Okay, nakasagana kayo kadin ti barumanen nga intayo panagadal nga agbasa. Nakanda na ba kayo sa bago nating leksyon sa ating pagbabasa? Alright! Tara na, rugyante nga ro din. Okay, sakbay ti amin. Bago ang lahat, atin munang babalikan ang mga tunog ng mga letrang ito ha. Inti subyanan, digiti uni na, digito'y nga letra. Okay? Sige, rugyan tayo nga rod. O, deti man nga rod. Ito nga, ano na ulit ang tunog ng letrang ito, ng titik na ito? Very good. A. Tayo nga. A. Very good. Dati nga rod. Ito nga. Ano na ulit ang tunog nito? Sige nga, sabayan nyo nga ako. Good job! Sumaro na. Dati nga rad. Dati tinaudi tayo eleksyon ha. Ito ang huling titik na ating pinag-aralan. Ano na ulit ito? Ano yung tiuni na dati yan? E. E. Alright, very good. Ngayon, sisimulan na natin ang bagong letra o bagong titik, okay? Mangrugi tayo manen, tibaro a letra itata. Bigbigan tayo nga muna, digito'y nga ladawan ha. Sabihin muna sa akin kung ano ang mga nasa larawan, okay? Nakahanda ka na ba? Naka-ready ka? Very good. Sige, rugyante nga ro din. Muna. Alright. Detoy. Tugudug, tug, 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 tugudug, tug, tug. Kasi di uni na ko, detoy. Nakangig kayo ka din, ti uni na detoy. Nakarinig na ba kayo ng ganito? Alright. Anya nga min deto yan? Ano na ulit ito? Tambor. Tambor. Sa Tagalog naman, ito ay tambol. Tambol. Tambor. O, sige nga. Anya nga rod ti kolor na daytoy a tambor. Ano ang kulay ng tambol na ito? Okay, very good. Red, ken, white. Okay, very good. Sumaro na. Tambor. Okay. Dati man nga rod. Ano detoy? Okay. Ito ay isang buto. O sa Ilocano, ito ay tulang. Tulang. Okay. Saan natin makikita ang buto? Okay, nandito yan. Adda iti paset ti bagi tayo. Nasa bahagi ng ating katawan. Dahil sa buto, nakakatayo tayo, makatakder tayo, ken makagaraw tayo, gapo kadigiti tulang tayo. Tulang. Very good. Sumaro no. O deti man. O detoy. Ano ang gamit nito? Anya usar na detoy? Usaren tayo no? Aggatas. Okay? Usaren met datatangken nanang no agkapeda. Ginagamit nila mama at papa sa kanilang pag-inom ng kape. O, nilalagyan ito ng mainit na tubig.
No, napudot ti karkargati dito. Anong aro detoy? Tasa. Sige man, da kayo man. Tasa. Very good. Tasa. Tumarunuman nga rod. Daytoy. Kring! Kring! Oh, nakakita kayo kadigkastuyen? Okay, very good. Daytoy ket telepono. Telepono. Okay, very good. Anya nga ro ti kolor na daytoy at telepono. Nalabaga. Pula. Ang teleponong ito ay pula. Telepono. Sige man, ibagati man ti uni na daytoy telepono. Kring! Kring! Okay. Telepono. Very good. Daytoy nga rodnet. Anya detoy? Ti pagsaksak dutay nukwa karkargaan tayo ti danom. Anya detoy? Daytoy ket? Timba. Timba. Sige man? Da kayo man? Timba. Good job. Timba. Mara na. Daytoy nga rodmet. Ano daytoy nga ayop? Daytoy ket? Ano't uni na kami daytoy nukwan? Kokak. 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 Kunana. Oh. Anya nga daytoy? Very good. Palaka. Sa Ilocano, ito ay tukak. Da kayo man? Tukak. Tukak. Okay, dito ano ko tayo? Aglagtub. Tukak. Good job. Ken. Maudi nga rod, detoy. Us-usa rin tayo no. Mangan tayo. Kadwa daytoy ti kutsara. Anya nga rod, detoy? Ano to? Ginagamit natin pag kumakain tayo. Kasama ito ng kutsara. Ito ay tinidor. Tinidor. Okay, very good. May sa antay nga ro digiti itatana. Sige man. Natin. Tambor. Tulang. Tasa. Telepono. Timba. Tukak. Tinidor. O anya nga ro ti pangrugyanan da. Digitoy nga nagan. Anyat uni dang pangrugyanan. Saan nagsisimula? Ano kaya ang tunog ng simula ng mga ito? Ha? Sige man, tuladan da man. Gayahin nga si teacher. Letra T. Ti uni na ket. Okay. Anya naga na itatayen? T. Ngem ti uni na ket. Okay. Gapo ka data. Adda ti kantaen tayo manen. Ready? Kantaen tayo Kain na, kami letra T. Kunakit. Okay, very good. Kain na, kami letra T. Kunakit.
kakantahin natin ngayon sa wikang Filipino. Ready? Tignan mo, ako tititi. Tunog ko'y kunog ko'y So, very good. Tignan mo, ako tititi. Tunog ko'y Okay, isa-isahin natin ha. Tambor, telepono, timba, tukak, tinidor, tasa, then, tulang. Sige, ket mangrugi, letra T, yunina, ket, anya tuni din ang tayen. Okay, very good. Itantangaron. Ita yung susuruin. Nukasano nga isurat daytoy a letra. Ating papag-aralan ngayon kung paano isulat ang titik na ito. Okay, nakahanda ka na ba? Ha? Nakasagana ka din? Yung tangaradrogyanan nga isurat tidakkel a letra. Ating simulang isulat ang malaking titik P. Ready? Muna, patakder. Santo? Paida. Isa pa. Patayo na linya at pahigang linya. Very good. Maminsan pa. Isa pa. Patakder. Paida. Good job! Intay mo nga rin isaro no, ti basit a letra T. Kas jay metlaeng, ngem ijay tinga nga blue ti pakaisuratan di paida patakder. Ken paida. Very good. Mamindwa pay. Patayo. Tapos, pahiga. Good job. Maminsan pay. Patakder. Ken paida. Good job. Daytoy ket letra T. Ano't uni na itatayin? Ano na ulit ang tunog nito? Sige nga. Da kayo man. Tulad ni teacher. Okay. Intayo nga ro din, rugyanan. Nakasagana tayon. Pagtitipunan tayo amin nga letra. Pagtitipunan tayo amin na letra nga inadal tayo manipod level 1. Pating nga itatanga ro din ha. Upat a letra, tinaadal tayon. Okay. Daytoy. Rugyanan tayon. Ti agbasa. Intan. Agbasa. Okay. Daytoy. Pagtipunan ta a. Doa nga. Uni. Rugyan ta. I. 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 Pagtipunan nen. Pagdikitin na. T. T. Good job. Sumaro no. Ah. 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 Ta. Ta. Very good. Oh. Pagdikitin natin to ha. Pagdikitin to dati dua. Tita. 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 Good job. O, detay. Ito naman.
Pada, pareho yan. Silaba. Ta, ta. Ta, ta. Tata. Very good. O, sumaron no. Ito naman. Nata. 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 Ita. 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 Very good. O, ito naman. Tina. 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 O, adado. Naata. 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 Good job. Ah. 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 Na. An. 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 Nalpasan tayo dito yun, Tapos na natin ito noon. Nagre-review lang tayo, okay? Tapno nalalaing tayo pingagbasa para mas gumaling pa tayong magbasa para hindi natin makalimutan, okay? Sige. Ana. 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 Very good. Pada. Pareho naman tong syllables na ito. Nana. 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 Yehey! Nakayuman pa lang. Sige nga, kayo nga muna. Okay, data yan. Ina. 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 O, eto. Dakayuman. Kayo nga. Ani. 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 Very good. O, kayo pa lang. Kayo muna. Na. Na. Ina na. O, ito. Ni. Na. Ni. Na. Ni. Na. Basahin niyo man. Very good! Kapo ka, data. Magaan kayo, ti. Good job! G-O-O-D-J-O-B. Good job. Good job. Hey! G-O-O-D-J-O-B. Good job. Good job. Hey! Apo, naglalaing nga agbasa. Good job! Kapo ka, data. Ikang kayo pa, ti. May isa, dua, talo. 3 stars! Yehey! Tuloy-tuloy tayo at agbasa, ha? Okay. Sakbay iti. Adda iti batang nagbabasa moment tayo. Adda ti ubing. Ngay pakita kita ta. Nga kanain nga agbuy-buya ken Teacher Raymart. 4 years old na pala deti, upat pala titawen na. Ikan tayo man ti palakpak ni Maria Anika Riley G. Datihan from Pasukin. Ikan tayo ni Anika iti 1,
2, 3 stars. Kanay nga agbasbasa isuna. 4 years old na pailaeng amok apati da kayo, agbasbasa kayo met tapno, nalaing tayo amin nga agbasa. Wen? No kaya't yumet nga mai-feature to no sumaro no nga level tayo, isend ti picture kani teacher, Raymart tapno, mai-feature kayon to met. Yan ti batang nagbabasa moment. Again, palakpakan tayo man ni Maria Anika. Yehey! Good job, Anika. Okay. Oras na ro din nga agbabay aya. Agkita-kita tayon tumanen tun sumaro no a level. Itakot level 4. Agkikita tayon tumanen tun sumaro no a level. Okay? Level 5 tumanen. Kita tayo ito Palaging magbasa, okay? Dahil kay Teacher Raymart, lahat ng bata ay nagbabasa at nakakabasa. Amin nga ubing kay Teacher Raymart, ket makabasa ken agbasbasa. Okay? Bye-bye!